My predecessor, Police General Rodolfo S. Azurin, Jr., sir, thank you, rest assured sir, that I will continue your advocacy in cleansing the PNP. My stand on anti-legal drugs is clear. No police should be involved in pushing using or whatever means of illegal drug trade, you will be charged and removed from the service. Magandang araw mga kaibigan. Ito, panawagan ng mga gustong magka-part-time job. Uh, Text your complete name and address or tawagan niyo itong number na ito ang aking anak, Johnny B. Macanas, Jr. 09279305257 nangangailangan sila ng mga part-time employees. Oh. Basta college graduate, uh, you can work at home kay part-time job man. Any course, at uh, any age, walang uh, requirement dyan sa age, basta college graduate. May laptop kayo or iPad at may internet sa inyong bahay. Sayang ang opportunity. Okay, pag-usapan pa rin natin ang uh, tungkol sa PNP yung pagkatalaga ni General Benjamin Acorda as PNP Chief. Narinig natin yung kanyang uh, binitawang salita na napakaganda. Gusto niyang ituloy yung sinimulan ni General Azurin na uh, i-get red o linisan ang hanay ng kapulisan ng mga iskalawags. Kaya ang kanyang istan sabi niya, ayaw niya ang mga pulis na masangkot sa droga. Ang sino man na masangkot sa droga ay kakasuhan at tatanggalin sa serbisyo. Wow! Ang gandang pakinggan. Kaya lang, ang tanong, can he walk his talk? Ang tanong, sa pamumuno ni General Acorda, eh, maibangon ba niya ang imahe ng kapulisan kasi sa ngayon nadungisan ang imahe o nalugmo. Okay, basahin ko lang yung ibang mga comments sa vlog ko kahapon. Lerma Jacinto, sabi niya, I am really hoping that you will, he is addressing this comment to General Acorda, you will and can walk your talk, General Acorda. Sana nga po ay kayo na yung bagong agila ng Ilocano. Okay, it seems parang Ilocano ito. Uh, si Cristito Torres sabi niya, Sana ito na ang magaling at matinong PNP chief gagawin ang lahat na makakabuti para manumbalik ang tiwala ng taong bayan sa hanay ng kapulisan. Good luck, General uh, Acorda. Ito, Ilocano, si Chris Torres. Hello, Chris. so, ang reality ngayon, pag-usapan ito ang i-discuss ko, is yung ano, maraming Pilipino ang nadismaya. Isa na ako, marami ang nawawalan na ng tiwala sa PNP dahil nga sa pagkasangkot ng mga pulis sa droga. Okay. So, tungkol naman sa warning. Kasi I'm warning you, sinasabi ni General Acorda sa kapulisan eh. Uh, si Armand Agsagani, palaging warning pero tuloy ang droga, kawawa ang mga Pilipino. Uh, sino pa? Armen para parangan. Ilang beses ko na na naririnig yan sa mga bagong upo na PNP Chief pero ganoon pa rin ang sistema. Walang pagbabago, may sindikato pa rin. Uh -huh. Si Joel Velasquez, sabi niya kay General Acorda, "Wag kang mangako. Gawin mo. Action speaks louder than words." At sinigundahan siya ni Antonio Panya and George Dimasalang. So I have nothing against General Acorda. Sa totoo lang, ma maligaya ako kasi parehas ko siyang Ilocano. <laughs> uh, La Union and Ilocos Norte ang roots niya. At nung nung kaniyang uh, stint as uh, regional director ng uh, PNP sa Region 10, base niya sa Cagayan de Oro nagkikita kami, nag-usap kami, and malala ko one time, nagbisita ako sa kanyang opisina, usap-usap kami, alaman ko, uh, ang mother ni General Acorda is Kasuga, ang apelyedo, Mrs. Kasuga nung dalaga, Mrs. Kasuga. Yung professor namin sa college, sa Don Mariano Marcos Memorial State College sa Baknotan, La Union. Si Professor Madam uh, Kasuga, uh, I forgot her uh, first name, ay kapatid. Yung Professor namin Kasuga, kapatid ng nanay ni General Acorda. So, ulitin ko ha, maligayang maligaya ako na naging PNP chief siya. I wish him good luck good uh, and everything. Sana magtagumpay siya ah uh, hindi ko akalain maging PNP chip eh. Ganyan talaga ang buhay, no? 2,000 to, nung nakita kami, after more than one year, ito na, oh. Chip PNP na. Okay. So, napakalaki ang challenge ngayon na nailagay sa balikat ni General Acorda, lalo na seven months lang ang kanyang termino. So, yung dalawang tanong na yung, can he walk his talk? Kasi, kung pakinggan natin ang kanyang speech, ang dami niyang magagandang ginawa doon. At isa na to, yung sabi niya na itutuloy niya yung nasimulan ni General Azurin, uh, paglinis sa hanay ng kapulisan sa mga iskalawags At uh, kakasuhan niya, tatanggalin niya ang mga ma-involve, ayaw niyang mga pulis maano. So, salita lang yun. Kaya ang tanong, can he walk his talk? Okay. Mayroon pa siyang ibang nabanggit yung una niyang binanggit sa media. Pinapasalamatan niya ang media at sabi niya, we will be transparent. Wow. Ganda nun. Transparent. Ito po yung nakita kong kakulangan sa stint ni General Azurin. Kulang sila sa transparency pagdating sa droga. Mabilis silang mag-prescon sa ibang bagay. Pagdating dito sa sa droga, kung nahuli, press con kagad. But after that, yung mga susunod pang ano, wala na. Isang example nito, yung uh, 6.7 billion na uh, worth na nahuli na si Mabilis lang nagpresko press na uh, nahuli na. But after that, yung pag ng kaso, wala na. So, kumusta na ngayon? Binabanggit lang na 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 ng kaso. Eh anong kaso? Saan ka? Saan korte? Ako personally blind ako sa mga ikinaso kay Mayo at kung sino pa yung ibang kinasuhan. Hindi sila transparent pagdating dito sa pagprosecute o pagfile ng kaso sa mga na-involve na, na pulis. Kaya ang taong bayan nagtataka. So, lang kaso. So, first step sa prosecutor eh baka matulog na ang kaso doon. Nakarating na ba ang kaso sa korte? Hindi ko alam. Ah, ito ito, kung alam nyo kung uh, na ba sa korte, sino-sino yung nakasuhan. Yun na, the, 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 public deserves to know the truth. Yun ang kakulangan kay General Azurin. Do, dumating yung punto na uh, mismong DILG secretary na ang nagbanggit na there is cover up. Kaya ngayon sa battle of public opinion, mas marami ang naniniwala kay Secretary uh, Abalos na may cover up. Late na nung nagsabi si Asurin na walang cover up. Kaya talagang nalugmok ang image ng PNP na to me ko kasi ang tatay ko PC, 'yan ang original na pulis. Gusto kong babangon ulit ang image ng kapulisan at ito ang nakalagay sa balikat ni General Acorda. Sana maging totoo siya sa kanyang salita. Sana hmm, maging open sila sa public. Let the public know ano na ang nangyayari kay Police Master Sergeant Mayo. Ano na yung kaso niya? Nakarating na ba sa korte? So, wala uh, hangga't hindi nalalaman ng taong bayan na nakasuhan sila sa korte at na na, na sentensyahan yung palo ba kasi personal ko lang ito uh, maraming involved na top ranking officers dito sa 6.7 so kanya-kanyang tulungan yan para hindi mabulgar Yun ang aking opinion So there is cover up. Sorry, General Azurin. Siguro kay General Azurin hindi niya kinover upan. Kailan yung mga involved na top ranking officers sa 6.7 billion worth na no. They are trying to cover up. Kaya ngayon halos walang update kung ano nang nangyayari. Kaya to General Acorda, kabayan, I wish you luck. Sana Uh, ito na yung pagkakatanong, let your light shine. Ipakulong yung mga na-involve sa 6.7 at yun. Maniniwala na ang taong bayan kung mapakulong nyo. Uh, uy, kahit ano lang. Kahit mapailan ng kaso sa korte ba? At umaandar na ang sistema, ustisya sa korte. Eh. Yun lang muna dahil 7 months ka lang eh. And bahala na yung next PNP chip na uh, itutuloy, bahala ng Department of Justice na i-prosecute para makulong. Uh, ng korte. Yun ang gusto ng taong bayan, maparosahan, ang tapat maparosahan para warning sa mga iskalawags. Hanggat hindi nakukulong ang na-involve, wala. May maraming susunod. Kasi nga, yung pera, uh, mahirap <laughs> uh, hindi an yung tokso ng pera kaya general Acordar. Go, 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 kabayan. I wish you luck.